connected successfully. Notify, press 1, 2. Ayan, good morning po. Good morning po sa ating lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calolon, kay Burdulis sa Official, ayan, kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega love shout out. Nandito kami sa Jabi. Ayan. Oh, di ba? Di pa puno. Mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. At syempre, mamaya abangan nyo, magla-live ako. Anytime pwede nang lumabas ang pwede na daw lumabas ang warrant para kay Bibi Inday Sara, no? Pag-usapan natin yan mamaya. At yung planong paglusod sa bahay ni dating Pangulong Duterte, yan po ang pag-uusapan natin mamaya sa live. Madali lang naman itong meeting with, sa mga organizer. Kaya abangan po natin, ano? Gusto lang namin, gusto ko lang kayong i-update yung mga ginagawa namin araw-araw. Bakit meron tayong maka-live ngayon? Ganun po kasi pag yung eleksyon, kahit hindi eleksyon, ay busy po tayo sa unang-una sa trabaho, pangalawa itong ginagampanan natin ang mga tungkulin. Kaya maraming salamat sa inyong pag-unawa kahit bira tayo maka-live. Marami pa rin na pumupunta. Kaya maraming salamat sa inyo. So, meron pa rin po tayo iniintay. Meron pa po. Sa inyo, kompleto na. Sa inyo, kompleto na. Kanina na lang po barangay yung may iniintay pa. Meron pa ba tayo kasunod? Mapulang lupa po, may isa pa. Mapulang lupa, may dalawa pong parating. Kasi magaling na tayo, pero kailangan natin matapos po, no? So, bali, pinatawag ko kayong lahat para po meron tayong konting announcement para po sa Manuel. So, lahat po kayo may GC po, dito ba? So, dito yung mga Bluetooth is now ready to pair. kasi meron task sa atin na ibibigay. So, ito yung gagawin natin during election. Pero ang mangyayari ito kasi, dapat may centralized na GC tayo.
So, sa bawat barangay, di po ba may sarili kayong pinaka-downlines sa inyo? Pinaka-concealers. So, dapat lagi sila updated. Kasi syempre, pag yung May 12, medyo makakake. Kasi po, di ba, kung barangay na District 1 at District 2, medyo marami po ano yan, syempre, yung magkakasin na mga kailangan, pagkain, kailangan monitor natin. Make sure na okay lahat yung mga kumita natin. Pero, kung nakasigtas natin, ma-forward natin sa downlines natin, paano natin kakampanyahan. Kasi ang request nito, nagbigay pa daw kasi medyo, alam nga rin pag malaki na marami ng sumususukoy. Parang kahit saan ako makakita, dami na nila. Sabi ko sila kung sumulpot, ang nakaraan wala naman. Yun lang po yung worry kasi baka mamaya sa akin na makuha pa. So yung assurance po na pag kinampanya po ba natin, naiiwan na po ba sa kanila? O baka daw may down pa? So bilang tayo, coordinator, i-assure po natin na yung tao po natin sa amin na po talaga. Wala namang problema kung may ibibigay eh. Normal naman po yun. Ang kailangan lang natin, ma-assure sila, makakuha sila sa iba, pero yung sa atin, sa piso yung ibibigay natin. Diba? Napakasap, no? Yung benepisyo, kung ano ba yung meron, lahat sa atin, tayo mismo na. Diba? Hindi isang beses lang. Kailangan lang yung impact namin sa isang beses lang. Wala patuloy kasi lang. Napansin niyo po ba yung nag-ano kayo kay Kong Robin? Lagi naman, kasi kami sa District 1, yun ang District 2 eh. Ako na ko lang, bilang taga-District 1, since nakapasok ako kay Consilo, every year eh. Every year kami. So parang hindi ako makaalis kasi okay na eh. Parang hindi ko parang hindi ako pupunta sa iba kasi assured na ako na okay naman yung sinusuportahan ko. Parang gusto ko, maramdaman ko rin po kasi ayoko namang sabihin ang pinipin. Kailangan kung sa natin maramdaman kasi voluntary tayo, di ba? Ang voluntary mas masarap pag nanalo eh. Yung ganun pakiramdam ko. So, i-impart lang namin yung kung may problema po ba tayo pag sa pangalan. Problema po po sa Lord. Wala ako. May tanong lang ako, ma'am. Sige sir, kapit na po. Kasi kadalasan, ma'am, katulad yan, inorganize ko yung bulan suksok noon, ang mga araw ko. Ngayon, siyempre, kailangan natin ng suporta, di ba? Pagdating doon, ito lang ang ano ko. Pero okay lang naman kasi, pag dito sa atin, pag may hiningi naman ako ng okay sa ma'am, yun na lang po minsan, baka kulang lang sa komunikasyon, kasi tumatawag sa komunikasyon, minsan wala lang sumagot. Yun lang ang atin. Okay. Kaya yung mga tao ko doon, ngayon yung misis ko nandoon, yung, kasi ano yun eh, 75 barangays. Ngayon, ang nagtiwala ko sa akin is nasa 64. 64 ngayon yung nakalista. Ngayon, ano po ang ano natin doon? Bali po ba, nadirect nyo po ba yan before kayo na meron kayong hahawakan? Yes po, binigyan ako ng tao, pero nung pagdating na ano, Binigyan kayo ng tao, saan po naman kayo tao? nakakausapin pa. Opo, tapos, Yun nga, ang ano doon, pagdating doon sa aktual na ano, parang wala nang komunikasyon. so parang na-miscommunicate. Pero nakausap niyo po yung tao. Nakausap ko. Tapos ano po? Nung pagdating sa ano, parang hindi naman ako kung sino ang magdidesisyon eh. Okay. Kasi may mga team leaders na po din kasi na iba pa. Kaya i-address ko yun mamaya. Pag-usapan natin sir ha. Yan po ang gusto ko lang ma. Salamat. Sige sir, salamat at least na-address namin yan kasi para mas Okay po. maganda yung Oo. ano natin, di ba? Kasi kailangan na yung communication. Minsan, sabi nga nila, hindi ako binaliban. Yung pala, hindi lang nabanggit, pero nasa GC na pala. May mga ganun pong issue, pero yun nga yung ano natin, dapat tayo mismo, sigurado tayo sa nangyayari. Para pag tinatanong tayo ng tao natin sa baba, alam nila natin sasagot natin. Kasi Yun po, yung concern mo sir, di ba? kasi po yan yung nakakasira sa atin eh. Opo, naiintindihan niya. Magsalita tayo doon, tapos ngayon hindi natin matupad. Wala yung supportang. Diba? Yun ang iniingatan natin. Kasi bilang isang organizer, nakakahiya doon sa inan natin, di ba? Pero nagpangako po ba? Wala naman. Walang pinangako. Pero, siyempre, ang inasahan nila, nandiyan tayo na sa suporta. Pagdating doon sa ano, wala. Di ba? Bakit kakampanya natin? Oo. Actually, may dala po kasi kami kit. Ito pong kit,
Ito yung makakatulong sa atin pag mangangampal niya. Kasi ito na po yung pinibigay ni Kong. Sabi niya, pag pupunta tayo sa mga lugar lang natin, para mag-assign area lang tayo, hindi tayo lalabas, hindi tayo mga kumpanya. Kundi ang gagawin lang natin, kung ito yung street ko, ako lang, ako makakampal niya doon. So gagawin na natin yung sample ballot na ito. Tapos, meron tayong kit, at dito yung naman, ito yung mga ipapamigay. So may color, may t-shirt, may flyers. Oo. So, ito po yung pangangampanya na direkta. Na ibig sabihin, Yun nga po ma'am eh. Kasi nga, sabi ko, kahit tarpaulin lang muna dalhin ko. opo, pwede naman tayo mag-request kasi marami sa office. Punta po kayo sa office. Nakapunta na po ba kayo? Oo. Opo. Hindi, nung ano, kasi nga sabi ko, magpipila ko kahit tarpaulin. Opo. Nung bandang huli, ang sabi sa akin eh, isisin na lang daw doon. Sabi ko, parang walang tiwala sa organizer, di ba? Sino po kausap na dun? Last, ano pa yun? Next na. Kumbaga ngayon. last election. Oo. Dahil yung concern mo sa last election, Gusto ko lang maano ma'am, kasi nga, siyempre, hindi pa naman ito ang ano, simula pa lang, di ba, ng laban. Marami pa tayong yung concern mo pagdadaanan. last election. Oo. Kung paano yung dati na usapan ninyo, Oo. parang hindi nagkaroon ng katuparan. Wala. Kasi Kahit sabi ko nga, tarpaulin lang eh. Kasi Kasi nga, siyempre, yung nakarang election po talaga, may mga naka-assign sa area. So kaya listen soon. Ayan, kaya tayo ko na. Mas maganda pa. Marinig naman yung salita ko dito. Kaya nga po eh. Kaya nga eh, sarado Kaya na yung nangingin ka ng tao. last election. Pero yun, sabi ko, support na lang eh. Kailangan to. Siyempre, pag tabo against ka, hindi naman pwede hindi ka gagasto. Diba? Kaya pinatay namin. Pinatay ko na kuya. Static lang eh. Sakit sa tela. Kasi last election, isipin mo. Sabi ko, supportan kailangan. Kasi siyempre, pagdating ka, hindi naman pwede hindi ka gagasto. Kahit ako rin, wala naman. Siyempre yung mga tao doon, nausap ko na. Kaya nga, sana, maano yun. Kaya sabi ko, gusto ko dapat ma-address. Kasi mapulang pa. Vice President ako ng sinusubi ng mapulang pa. Kaya, dito yung hawak ko. Kasi, yung tumatakbo sa senador. Yung tumatakbo sa senador. Talagang, ano kami, lalabas kami ng may kumalita. Master Paul, yan dadan ako sa iyo mamaya. Magkape tayo. Nandito ako sa Karuhatan. Anong gusto mo? Magdala akong kape?
Dalang kita ng kape. Sige, mamaya. Pag maaga kami matapos, ah. Ay, marami na palang nanonood. Shout out sa inyong lahat yan. Good morning po. Sige, sige, sige. Ano yan, ma'am? Pamimigay natin? Sa Ay, amin. sa mga nagtae, hindi ka natin lang. Ayan, oh. Beat mo ba, Master Paul? Maganda yung ano, jersey, oh. Para siyang jersey. Ano ang barangay na kuya? Mapulang lupa. Oo. Wala kayo nung sa gabi? Ito kami, 1,700. Nandoon. Kayo yung umiikot. Sorry, 1,700. Alright. Ay, maraming salamat sa nagtamsak yan, ha. Master Paul, anong gusto mong kape? Meron din dito niyan sa covered court dito ngayon. Ganun ba? Bakit pinaghati-hati pa? Nandito kami sa ano? Jeepney Market. Pambihira. Nandiyan ka ba sa labas? Nandito kami sa Jeepney Market, eh. Pinagsisermonan ko tong mga ito kasi nag-ano sila, eh. Tapos sasabay na sila kay Ko. Sasabay na sila kay Ko. Kaya nga sabi ko, bakit hinati-hati pa? Dapat pinagsama-sama na lang para isang na lang. Pinagsisermonan ko tuloy yung mga staff. Palpak, eh. $11 million in the house. Nasilip ko lang dito sa amin. Labas ka. Support tayo sa sariling atin. Huwag doon sa iba. Ayan.
Dito na siya. Galing na siguro ito dyan, Master Paul. Andito na siya eh. Kukunti lang naman kami dito. Yung ano kasi ito, per barangay na ito. Representative na per barangay. Ako ang sumot ko lang lupa. Yan, tuloy po. Kahit wala ng mic, okay lang po ba? Sige. Okay na. Okay, let's pray. Itin na natin mga mata. Lord, salamat po sa umagot sa Panginoon dahil inuwin po ang bawat isa. At iningatan, Panginoon, ang mga silver na ito. Ganun din po sa aming pag-uwi, ingatan po rin po ang bawat isa. Salamat, ang pagmuli ay para kayo lamang. Ang hinahangin namin ng oras na ito, na inyong po Panginoon ang pagpala. Muli, salamat sa mga aming Panginoon sa Kristo. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga. So, kahit ito talaga tayo. Sana sikapin natin, huwag na sayang. Sabi natin, sayang. Sabi natin, sayang. Kung yung 70,000 na yun, na umokay sana, maturuan ng tamang pagboto, sana po nanalo na tayo. Pero kayo po, kompetente na po bang kaya natin ilaban to? Yes, Master Paul. Ayun, nag-pray ko na sana hanggang dulo, wala akong iwanan. Kasi marami na kong lumalapit sa akin, di po ba? Dami na nilang nagkalat dyan. So sabi ko nga, hanggang dulo. Isa lang ang party list, one to way production. So dapat, sa akin parang nagmula. Sabihin sila natin para lagi natin naisip. Okay lang po ba yung basta yun? Yes. So nandito na rin po kami, lahat po yung nararamdaman din namin na sana hanggang muli, may panalo na po natin. Konti na lang po, konti na lang. Kasi sa survey ka, 17%, 17 na tayo. Hindi man natin makuha yung pinakamataas. Pero mag-try bumaba. Kailangan lang natin, i-uplift pa natin na may anak ka. Una-una, kilala na po natin ang ating party list. So, the action party list, forward development action. Kahit na po ito kanya, ito ba? So, yung mga people na binigay namin, yan po yung makakatulong pa. Para dun sa mga undecided, sila lang kung paano kayo mag-voto. Pero ang pinaka-maitas po natin, ano po ba gagawin natin sa May 12? Kasi ang pagkampanya po, yung mga huling araw, May 9, May 10, May 11. May 11, bulong-bulong na lang po yun. Pero pati ng May 12, 5 a.m. to 7 a.m., yung mga citizens, PWD, dali na po natin ipapuntahin sa mga eksento. So, ito yung magiging trabaho ng mga pusher. Nag-push. Kailangan bumoto. Kasi pag hindi sila bumoto, masasayang. Sabi nga, ito, mawawala siya ng COVID. I-push na natin ang mga boto na yung senior, PWD, at saka mga buti. So, doon pala, kahit hindi mo mainit, kailangan makaalis na sila. I-push na natin mga boto sa presidente. Bakit ito, lagi natin sasabihin sa kanila, unahin na ito ng balota, pagsulo ito na action na, isang part list na dapat ibuboto. 166 to, kaya isa lang dapat ibuboto. Bakit po lang 7 a.m. to 4 p.m. dapat po, lahat din tayo makaboto na. Kasi kailangan doon, may pasok na natin na talaga, na-secure na natin yung boto natin at isang party list. Starting ng 4 p.m. to 7 p.m. and tinatawag ng Marites. Yung Marites, kasi bawal siya kagad yung moto, dahil magkakaroon siya imperial insight sa kamay, bawal na siya umikot o pumunta pa sa stage ng mga school. So ang gagawin, bumoto siya 4 to 7 p.m. Para pwede pa siyang makatulong. Okay po ba yun? Kaya sa lang po natin, sino yung magiging pusher, sino yung magiging pusher. Okay ba? Kaya natin? Yes! Ito, syempre, nandito na yung ating buting governor for peace. Salamat, ito yung original. Pero kailangan makausap natin yung original. Salamat. Salamat din, katawag salamat. Sa mga nandito, sa mga original coordinator sa Kala ko hindi ka makahabol. mga kasama, hindi ibig sa inyong malaman ay 12 days na lang. Tapos na ang at May 12 na. Number 20 tayo, Ma'am Sano. Ano ka, 70? Mas marami tayo trabaho ngayon, diba? Kumpara Magdalawa pa tayo. Mas
napalawak naman natin Number sa scope ng kampanya. 17 na tayo sa Ang sobrang. nag-focus tayo sa... Kaya magdalawa pa nga tayo. Sa Manaba. Kasi mas madali mo makita ang boto mo kapag mas malapit eh. Kaysa pupunta ko sa mga Mindanao, sa... Wala ka pa nito. Hindi naman kinakailangan sa mga sistema, manalo ka sa lahat ng bayan. At kinakailangan natin makuha numero ng boto. Di ba? So, mga kasama, ang napakahalaga dito yung boto ng Valenzuela. Bakit? Dito tayo eh. Although maraming party list na pumapasok, di ba? Maraming nakikusap, maraming kumukuha ng leaders. Alam ko naman kung paano ka paliwanag doon sa inyo. Tulungan natin kayo paano paliwanag. Simple lang. Alam naman natin na pagkatapos ang halalan, lahat ng party list ay nawawala din. Nawawala na. Nawawala na yun. Pag-eleksyon, nandito lahat sila. Pagkatapos ng eleksyon, out na rin. Automatic nawawala na. Kung saan-saan na napupunta. Tama ba? Hindi na makikita. Sa panahon na kailangan nila ng hospitalization assistance, di ba? Wala. Sa panahon na scholarship na anak nila, wala na. Tayo dito sa Valenzuela, klaro tayo na ang court action magiging epektibong kapartner ni Mayor West, ni Congressman Martinez, at ang grupo na pula para siguraduhin na ang mga taga-Valenzuela ay mapagsasolusyon natin. Hindi naman yung tayo natin over others. Dahil based on the experience ng mga Valenzuelano, talagang wala naman. No? Saan punta yan kasi sa 60? Tapos nawawala na. Ang number 70 Para tayo. kasama, isa ko sa nakita kong problema natin last time. Although nakakuha tayo ng malaking boto, tayo ang number 1 sa Valenzuela. We garnered 65,000 votes sa Valenzuela. Pero tingin ko kaya pa natin napalaki last time eh. Ang problema ho, malaking porsyento nung nakaraan, check ko yung data eh. Check ko yung data, pinag-aralan ko. Ang data natin, 7,000 na boto ang hindi nabilang sa Valenzuela. Ang laki. 7-0 hindi 17 7-0. Ano yung boto na yon? Undervote and overvote. Undervote, hindi pinalitan ang balota. Hindi interesado sa party list. Hindi alam ang party list. Pangalawa, yung overvote naman, sumobra sa isa yung binoto. Kaya ano ang gamot doon? Nakita kong gamot doon, tutorial. Di ba? Yun yung ginawa natin na nakaraampa. Kaya ho kami pag nag-house to house, mabagal kami mag-house to house, may dala kami ganito. Sinasabi namin ito. Ngayon sa mga susunod na araw, hindi naman lahat nakasalumuha namin ng house to house eh. Dahil pag morning, mga tao pumapasok sa trabaho, nag-aaral, pero sa afternoon siguro, at sa gabi, mas madalas eh, within your community, baka ako po yung magpapatulong sa inyo na Oplan Marites. Sa mga kagawad natin, Tao Susan, Tao Naden, Tao Boji, what are tao na tutulong sa atin? Kausapin ko na lang po kayo dito para mayroon mong babaka sa mga community natin. Dagdag pa, ika na. Kasi, alam ng tao, yung kaibigan ni nanay, parang hindi ko kaibigan. Ang mangyayari doon, hindi ko sa kakausapin, tama ba? Pero pag naglagong-lagong na, nagtulay-tulay na marami kang pinausap, na kaibigan niya, hindi ka kaibigan. May ganun sa komunidad eh, di ba? Ano yan? Realidad dyan eh. Kahit nasa isang iskinita kayo, meron akong 5 tao doon na kaibigan ko, yun lang yung kakausapin ko. Yung 5 hindi ko kausap, baka may kapalit, na pwede mong pamalit, di ba? Para walang masayang. Ganun yung siguro yung pinag-aralan ko, nagpupulibig sa tihiya natin yung halalan. Mas maraming nangangampanya sa TODA, mas malaki ho yung tendency na malaman ng tao. Pagka isang tihiya talaga, siguro ito gawin natin, wag muna ngayon, maaga pa eh. Alam mo, tao, sabi ko, makakalimutin, no? Makakalimutin yung mga tao. Baka ang hilig ko sa inyo, yung muling mura ng kampanya, yung May 9, May 10, doon natin tirahin, di ba? Kada lugar meron yung gano'n, di ba? Oo. Kasi yung meron din po. Meron po, ika. Meron po tayo pamimigay. Ito, parang guide lang ng mga nag-house. Pinapakita lang. Pero mamimigay po tayo. Papadala ko po sa inyo before May 8, papadala ko po sa inyo. Para iiwan nyo na sa tao, ito yung tinatawag ko na love letter ko. Ang ginawa ko doon, may sulat,
record yung balota. Kaya, hindi ko lang kung nilalabas kayo kasi baka gayahin pa. Kahit lang muna ako nakakala, di ba? Siyempre. Pero may fight ko na ako papatrabaho onwards, di ba? Para lahat ng bahay, alam niya na bakit kailangan i-voto yung toda action. May ano na, meron na akong may love letter. Di ba? May love letter. Opo, kakaunin nila. Kasi ang mahirap yun talaga, hindi talaga marunong bumot. Marami hindi talaga marunong bumot kaya sa mga mag-election namin. Alam ni Kagawad Tigay, may mga sumasabi sa mga mag-election. So, ang pamontra doon? Voters education, di ba? Pero tingin ko naman ngayon, mas malaki yung awareness ng marunong ng bumoto. Kasi lahat ng party sa kampanya na bumoto ng isa sa likod ng balota. Tama ba? Kasi nakita ng lahat ng party list yun na although binoto ka, sumobra naman yung dami ng binoto. Nakita mo ito, Jackson, dami tarpon sa Valenzuela nun eh. Valenzuela, binoto ko. Binoto ko si IS at si Juan Ryan. Ito pala mga kasama. Based sa survey ko sa Valenzuela, pa-survey ko 2 beses na sa party list. Ang laki pa rin ng purot ng dalawa na yun. IS and Juan Ryan. Kasi bakit? Sikat sa social media, sikat sa ano. Yun yung malagihay na kaya natin ilubigin. Kasi yung mga church-based parties, mahirap na yun eh. Tulad ng Simba, Kalinga, simbahan na eh, church yan eh. Ako, pag fake na, huwag ko na pakialaman. Ang ating mas madali natin makukontra, yung mga hindi alam. Yung FPJ, Panday ko yun yan. Yung mga gano'n, yung mga nakikita lang sa social media, yun yung lubugin natin. Kasi Kuha tayo pa tayo ng ano? may party yun eh. Ang malaking chunk na nakaraan, Ha? ang nag-number Sa sa barangay Valenzuela last election, tayo number 1, di ba, nakakuha tayo ng 65,000 votes. Paano Na kami? nag-number 2 dito, si AXIS nakakuha ng 23,000 votes. E kung kaya natin yung bibigyan yun, wala naman ang tulong dito, plus 23,000 tayo, di ba? Si One Rider Party List, nakakuha ng 18,000. Laki na yun. Yun yung mga boto na kaya natin, bakit hindi naman nila personal na kakilala yun eh. Di ba? Yung mga church-based kasi siyempre inutos ng pastor nila, inutos ng mga ano nila, medyo mahirap yugyugin. Ang mas madaling yugyugin, yung mga na-influensahan lang ng social media. Tama ba? Soft books yun eh, hindi naman yun hard books eh. Tama, di ba? Wala naman. Nakikita ko na sa social media. Yun siguro ang kaya natin pag-bulungan na kasi. So, yun po. Sa mga susunod na araw, kayo po ay magiging patulong muna sa Oplan Tokhang. Bakit po Oplan Tokhang ang tawag po? Makakatok tayo makikiusap eh. Tama ba? Di ba kami lang ginawa sa Tokhang? Oplan Tokhang muna tayo. Within your community, hindi kailangan marami. Ibig sabihin, in the community, ma-reach natin. No? Marami naman tayo pinuha na ibang leaders. No? Sa Pasigulas, nagsama rin ako, nangigig ko na sila, sa nakalatan ako. Pero ito, dagdag na effort, di ba? Mas maraming boses na nagsasalita sa total action. Mas marami. Pero ayaw po nung ano ha, huwag na huwag malakihan. Ito talaga, within the community lang. Gapangan ikana, gapangan ng pre-usap, di ba? Hindi sa kailangan malakihan, di ba? Ito, kumari mo, di ba pa sa isang street ka nanay, 20 bahay kayo doon. Pero 20 na perfect mo, mas maganda na conversion nyo. Kaysa naman, pumunta ka dito, tapos, nagsayang ka lang, kinamayan mo lang siya, nag-usap mo na isang beses, kasi medyo may konting usap, di ba? Di ba, yung isang daan na rin nakausap mo, na tao sa 2 araw, pero solid conversion sa boto, di ba? Ganyan lang yun. Kesa naman, isa ka, tapos para kang Good morning, Grace. Grace Ilaya. Good morning. Tapos kalimutan na, di ba? Ito talaga ni Hanong Pakibus. Pwede ba yun? Yes. 2 araw na lang, ilang araw na lang naman po eh. Samantalay natin siguro ito maganda gawin ng Friday and Saturday, May 9 and 10, di ba? Actually, wala pa nga hanggang 11, pwede sila mangpalya dahil hindi naman sila kandidato, tama ba? Hindi na naka-uniform eh, di ba? Para hindi, pero naglagay daw pa dito ng uniform eh, may flyers, may bullet, para ilan makakausap natin. Tapos papadala po sa inyo yung sample ballot na sinabi. Para easy lang natin na-receive. So far, maganda naman ang survey natin, pero tingin ko kaya pa natin i-alat. Kaya natin. Marami na
lang talaga parties na lang pumapasok sa Valenzuela. Kasi Metro Manila to eh. Pag Metro Manila na, ganun naman ang ginagawa natin. Teka lang, Master Paul. Pumapasok na naman tayo. So, yun lang o. Baka may tanong mo kayo. Ito pala, kalimutan ko. Sa araw ng halalan, papaano naman kayo nakatulong, di ba? Diba? Ang tawag ko sa ito sa 9-10, kayo ay open to hangin, di ba? Ito at pakiusap. Sa araw ng halalan, pusher naman mo yun. Adik-adik mo. Dahil ikaw mo, this is order to eh. Pusher, bakit pusher? Kasi sa araw ng halalan, maraming tinatamad bumuto. Sa komunidad, lalo na walang kalaban si Mayor West, di ba? Alam mo, tendency pag walang laban ng Mayor, marami rin tinatamad bumuto. Tumakbo. Pero kung siyempre, may laban sa Distrito of Congress. Sa Luneta tayo. Pusing naman talaga yan, no? Pero sa Mayor kasi walang kalaban. Ano ang gamot doon? Sabihin sa kanila na, kung hindi kayo bumoto, next election, may tendency mawala kayo. Dahil mga mag-activate kayo. Alam niyo naman yun, dalawang eleksyon, lalo na kung hindi sila nakaboto ng barangay eleksyon, kasi hindi sila bumoto ngayon, next election, wala na sila sa listahan ng committee. Paano naman yung kabot natin ito? Kaya sana maging pusher naman tayo tagabulong sa SADIS. Yun po yung gagawin natin. Sa pilaw kasi ng eleksyon, pwede tayo bumulong pa doon, kahit nakapila tayo, tama ba? Kung malimbawa kung medyo malilate kayo, buboto na muli, mas maganda. Bakit? Kasi pwede kayong sitahin ng COMELEC o ng sino man teacher doon kapag di pa kayo buboto, tama pa. Pero kung kayong muling buboto, iisip ako, hindi ko pa alam ng buboto ko, pwede kayo mag-stay pa doon. Pwede pa kayo makabulong habang nakapila, tama ba? So yun po pwede nating chance. Magpahupa na kayo, huwag na kayo sumabay sa unang biyahe, di ba? So, yun o, mga kasama at maraming salamat po sa tulong. Magpapatulong po kami para gusto na natin itagumpay ng ating parties, di ba? Salamat po at magandang umaga. Sabi mo kayo. Kamusta? Tawag di politiko, tama ba? Marami pang Ayan, kumusta, Mary James? Busy sa work, tama? Siguro mga 20% lang yung nakita natin sa kalsada eh. Sa araw-araw. Yung remaining 80% nasa trabaho. Enjoy lang. Pero buboto yun sa election, tama ba? Yan yung mga undecided pa na kailangan natin pakiusapan, di ba? So magandang umaga po. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you. Patulong pa. Salamat po. Salamat. Huwag kayo maalas ha. May konting inihanda. Ano po? Pwede naman ng tayo. Mga flyers. Yes, opo. Ganun pa rin naman. Kung ano yung arrangement natin doon. Parang wala akong nagpakulit ako. Ano? Bigyan na rin gusto ko tayo. Sabihin ko na lang po kayo mamaya. Sige. Kuha tayo, pwede pa naman. Ang
Alright. Maganda yung sa atin. Sa mga Papaalam na ako. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng dumaan. Yan. Mari James, kumusta na? Yan, ingat. Enjoy lang sa White. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye-bye.